po muli mga kaibigan. Ngayon po ay uh, 14 ng 1 ng Enero. Ang bilis ng panahon no? Biro mo pare? Next week? Ah, uh, next month rather? Ah, uh, Valentine na. Di ba? Sino bang ang natin? Si Mari pa rin ba? O mag-iiba na tayo? Ha? Parang gusto ko mag-iba na naman eh. Di ba? O. Okay. So, ngayon po ay uh, 14 ng buwan Enero 2023 katulad po yung inaasahan Raul Espera sa inyong mga kasama sa Balitang Paliparan. Ano ba ang mga pinakamainit na balita? Kagabi ho ay, uh, o kahapon rather, 10 flight attendant ano, ang uh, nakumpiskahan ng 27 kilos na, na sibuyas, no, onion. Ah... Uh, Uh, na galing sa Riyadh at galing sa Dubai. Pero ang pinakamainit pong pinag-uusapan ngayon ay yung, uh, siyempre, yung paring technical glitch na nangyari noong January 1. Naghiring ang Senado, naghiring ang uh, ang uh, Kongreso at uh, sa Senado, hinihiling nila ang ulo ni Captain uh, Manuel Antonio, Captain Ski Tamayo. Sa Kongreso, uh, sa Senado rather, Uh, hin ay uh, sinabihan na uh, inefficient ang uh, pamunuan ng CAAP. Pero alam nyo ay uh, talagang ano? Talagang... Uh, aba, walang sound. Sandali lang. Uh, bakit walang sound? Sandali. Alam nyo, eh, meron ako nakausap na taga CAAP at ang kanyang sinabi, eh, medyo... Gusto kong iparinig sa inyo kasi sandali lang. Oh. Oo oh, nga, walang sound. Pambihira. Oh. Anyway, na nakausap ko kung CEP, uh, dating CEP official at ang kanya sinabi, Ah uh, sayang at hindi napakinggan ni Secretary uh, dating DOTR Secretary Art uh, Tugade yung sinabi ni General uh, Hatskis dating Air Force uh, official po yan na naging Director General ng Civil Aviation Authority of the Philippines tu sa hearing uh, sinabi ni General Hatskis na malaki ang uh, tungkulin ng CAAP ng kanilang pinormulate at kanilang uh, binuo ang cns MS o itong Air Traffic Management System at wala problema sa system ng CEAP. Malinaw na gustong sinab sinabi ni General Huskies na malaki ang kakulangan ng uh, CAAP sa kanilang hindi pag-maintain. At ang uh, paliwanag pa ng opisyal na nakausap ko bakit kung kailan nagkaaberya yung yung uh, power uh, etong uh, circuit breaker nakapasok pa kung naputol na yung circuit breaker paano pa nakapasok yung power supply na may 380 volts at kung kung uh, nasira ang UPS yung uninterruptible power supply eh, ibig sabihin, hindi lang UPS ang sila, pati yung kanilang auto voltage regulator na magre-regulate nung pagpumasok na kuryente, eh hindi na control kung kaya nasira yung UPS. naka sa VSAT, doon sa uh, satellite feed ng ng uh, CAAP kung kaya sinat daw nila, Nagsimula ng 9:49 noong January 1 na tumagal at uh, kung kaya tumigil ang ating airspace dahil hindi makakommunicate, hindi makakita sa radar ang ang uh, ating air traffic management system. Well, anyway, all has been done and said at uh, sa sinasabi lang sa atin ng opisyal na nakausap natin na meron pong Ah, uh, meron pong uh, pananagutan yung naka-duty on that day at yung mga nakalipas na araw dahil hindi nila na-check na hindi pala hindi merong negligence on their part. Hindi nila na-check na, na may, sira pala yung dalawang UPS nila, sila pala yung kanilang uh, power breaker o circuit breaker at sira malamang sira rin uh, kung totoong sira nga ang uh, auto voltage regulator o ABR. Alam niyo ho, dito sa amin 'no, sa amin sa istasyon namin, meron din kaming UPS din dito. Meron din kaming generator. Uh, meron din po kaming uh, circuit breaker. Ang circuit breaker namin dito uh is manned by licensed engineer, 'no? Ang istasyon namin is manned by licensed engineer. Hindi na po 'yan hinihintay na masira bago nila gawin at a certain times sa aviation, uh, like for example, yung gulong ng aeroplano, hindi huyan yan hinihintay na maplat bago palitan. Meron pong tinatawag na number of flying hours bago ho yan palitan ng uh, anumang uh, airline. Dahil napakadeligado kung kailan ka maglalanding sa kasasabog yung gulong mo dahil manipis pala. Napaka-delikado po niyan, no? At uh, sa aviation, ganyan ho ang practice diyan. After so many number of flying hours, pinapalitan na po yung tornilyo, kung ano pa man yan sa loob na aeroplano. Sa aviation, ganyan po ang practice. Sa CAP, ganyan din po ang practice. Well, anyway, sa practice ng buong mundo, ang aba, power supply po talaga, na ginagamit ng paliparan or its facilities kasi kabilang na po ang CAP. Separate po talaga ang power supply niyan. Ang Terminal 1 nga po, may sarili pong power gen niyan kung tinatawag. That uh, power plant no na siyang nag-produce ng kuryente. Now, kung sakaling nagfail yung power gen, saka ginagamit yung Meralco. Kaya nga sa Terminal 1, meron silang tinatawag na Line 1, Line 2. In case na mag-fail yung line 1 yung uh, electrical uh, line 1 yung line 2 will immediately will immediately uh push in no at uh, yan po kaya nga nagte-test din sila sa airport eh uh, pagka sinabi na off eh, patayin yung line 1 bago mag 10 magsi-switch in yung line 2 ganyan ho ang design ng airport at mga pasilidad nito no wala hong si pwedeng sabihin na nasira yung uh, power line o pa circuit breaker whatever wala hong dahilan na ganyan no uh, even ho sa mga ospital ang ospital ho natin ganyan din dahil hindi rin po pwedeng lalong-lalo na yung emergency room o yung operating room Naka-design ho yan na hindi pwede sila mag out dahil kung merong operasyon o merong emergency na ginagamit na aparatos at nag out eh di ko wawa naman yung pasyente. Diba? Kaya ho, ang mga pasilidad ng paliparan, pasilidad ng CAAP, yan po ay merong sinusunod na international standard. Bakit ko sinasabi to? Eh alam niyo mga kaibigan ko ho yan eh, sina Secretary uh, Bautista, sina Captain Tamayo, uh, yung mga official po diyan ano, at uh, sila po ay kaibigan ko lang. Kaya ako sinasabi sa inyo na ganito. Dahil sa akin, Malinaw na meron dapat managot. Hindi sa level ng Secretary Bautista. Sa level po ng CAP. Maging siguro kay Captain Skita Mayo, no? I'm sorry to say this, pero somebody has to be responsible. Yan nga ang sinasabi ng uh, kongreso. Di ba? Ni Lupus congressman Lupus Rodriguez. Sa panig din ng uh, Senado, sinabi ni Senator Grace po, dapat ay uh, may managot at uh, dapat ay maging efficient ang CAP at 'wag nang maulit itong insidente na ito. Una, ginamit nila outdated, pangalawa, sinasabi nila UPS and later on of the, uh, the day naging uh, circuit breaker na. Regardless of what is the uh, what is the problem. Alam niyo eh, nung buhay pa si Ambassador, ang sabi niya sa amin ano, si Ambassador Antonio Cabangtuwa, ang tao na Mayroong uh, mayroong uh, dahilan pero walang solusyon. Hindi dapat magtagal sa kumpanya. Dahil kung magtatagal yan, walang gagawin yan kundi puro problema. ang sabi nga ng delegate Ambassador Antonio Cabangon Chua, kung merong kang problema, dapat solusyon ang gawin mo, hindi rason. sa balitang uh, paliparan ito po ipakiusap lang sa atin no ng ating tibigan na si Boss Bong uh, Mirador no at uh, ang SCA Santa Cruz Academy siguro to no SCA Bats 83 40th Grand Union, Reunion Reunion diyan po sa Beromar Beach Santa Cruz San ngayong araw po na ito hanggang bukas so malamang ano ito ano overnight eh no Beromar Beach Resort, Santa Cruz, Zambales, January 14 to 15 2023, ngayon na po yan, SCA Batch 83, 40th Grand Reunion. Grabe. Uh, pero kung makikita mo to si Boss Bong Mirador ng uh, Public Affairs ng Manila International Airport, parang uh, ano lang eh, parang 20 years old lang eh. Napaka-smiling face kasi na ito si Boss Bong. Ano? So yung mga classmate ni Boss Bong, SCA Batch 83, 40 Grand Reunion, Belmar Beach Resort, sa Santa Cruz, sa Bales po yan, January 14 to 15, ngayong araw hanggang bukas, yan po yung sa Belmar Beach Resort. Grand Reunion nyo po yan. So uh, kung 40 na, uh, 40 years ago na ito, eh siguro mga nasa uh, pag-50 plus na yung mga mag-a-attend dito, kaya pa. So attend na kayo mga ka -classmate. Okay, dito po naman po tayo, isang masalimuot na usapin, ano? Ah, kahapon, meron pong mga flight attendant ng Philippine Airlines, Flight PR659 at uh, oh, 659 at 655, uh, Dubai and Riyadh, na mga flight attendant na dumating. May dala po silang sibuyas, no? Meron po silang dalang mga... Uh, ah uh, blueberry, meron din silang dalang mga, yan, makikita nyo, lemon, no? Uh, alam nyo po, ang pagbabawal po ng pagdadala ng prutas o anumang pananim o anumang pong mga meat products o ano po man, hindi lang po yan sa Pilipinas ipinagbabawal. Bakit ipinagbabawal ang pagdadala ng mga prutas o mga gulay galing sa ibang bansa? Yan po ay international na pinapatupad ng iba't ibang bansa sa bawat port of entry o sa bawat uh, paliparan. No? Hindi lang sa paliparan. In fact, yung ASF, yung African Swine Flu, Pinagbaba may mga probinsya ho na bawal magpasok ng meat products raw or processed dahil pinuproteksyon po ng industriya ng agrikultura o industriya ng pagbababoy o industriya ng panananim ang kanilang mga produkto dahil kapag pumasok po yung insekto, virus, bakterya o ano po man, maaari pong makapekto yan sa mga pananim. Lalong-lalo lalo na po yung ang uh, sibuyas ano, kung may papasok. Dahil syempre, babalatan mo yan, itatapon mo sa basurahan, madadala sa basurahan yung insekto na hindi niyo nakikita sa inyong mata, kaya ho yan, kinukumpis ka. No, doon sa mga nagsasabi na eh ano lang 'yan eh personal, mahal kasi masyado 'yung sibuyas eh, kaya bumibili sila sa abroad. Totoo ha, ah, ang ang text sa akin 45 pesos lang daw po 'yung sibuyas sa abroad, sa Dubai sa Riyadh. No? Kaya hindi mo mapipigilan ang uh, sino man na ating kababayan na magtangkang magdala for their own personal use ng mga sibuyas. Pero, gusto ko lang po sabihin, no, dun sa mga flight attendant na bago, uh, regardless of what airline, no, uh, dun sa mga piloto, dun sa mga flight crew, uh, dun sa mga pasahero, bawal po ang pagdala ng prutas, bawal po ang pagdala ng mga halaman, ng mga gulay at uh, mga karne papasok sa ating bansa. Meron pong batas yan. Ang customs, uh, sila lang po yung nag inspeksyon sa examination lane. Pero yan pong mga nakukumpis ka na si buya, si mga lemon, mga strawberry Binibigay po yan sa Bureau of Plant Industry o BPI, Bureau of Plant Quarantine rather, para po yan po ay i-distract. No? Ngayon, nung dumating itong mga flight attendant na to, nagkaroon pa ng senaryo at napaka uh, napaka rude at uh, disrespectful uh, disrespectful sang ayon kay Attorney Lourdes Mangawang na ang Deputy Collector for Passenger Services ng mga flight crew well anyway na ho ng report 'yan at nagpahayag na rin po ang uh, tagapagsalita ng uh, Philippine Airlines at nag, na pinadala niya no Ah, uh, nagpadala si Cielo Villaluna ng kanyang uh, statement on this uh, issue. At uh, sabi ni Cielo Villaluna, we are investigating the incident involving 10 crew members who were found to be carrying undeclared vegetables and fruits in their baggage after flying in from Riyadh and Dubai. Philippine Airlines does not condone any violation of customs regulations. We will impose the appropriate disciplinary sanctions subject to the result of the investigation. We are fully cooperating with the customs customs authorities, uh, uh plant uh, quarantine authorities on this matter. We reiterate to our personnel the need to adhere to strict customs regulation on all times. Shelo Villaluna, PAL spokesperson. So alam ho ng pamunuan ng PAL. No? Alam din yan, I'm sure, alam din yan ng mga, ng mga flight crew. At uh, hindi lang ho ng PAL, maging ng iba pang mga flight crew, no? ng iba pang mga airline. Dahil Nah, dahil po yan, ina-announce pa nga yan eh, pag nakasakay kayo sa mga international flight, ina-announce pa yan. In fact, pati ho sa local, no? Uh, on African swine flu, meron po mga local na probinsya na na agpapatupad na hindi kayo pwede magpasok ng mga uh, meat products sa kanila at uh, yung mga plant, no? At ano pa mang mga gulay. Dahil nga pinoproteksyon lalo na kung may namumuntutro sila silang mga virus, mga mga, uh, mga insekto na maari makadamage. Uh, I'll give you one example. Uh, kung maalala ni'yo yung mga plantasyon ng uh, ano ba ito, yung coconut, buko, sa Batangas, at saka umabot hanggang Quezon, na ubos dahil merong nung nag-imbestiga ang uh, Bureau of Plant Quarantine, na-discover nila na merong nakapasok na insekto na mabilis na umubos ng mga buko. Yung mga buko na pananim, naubos 'yun, talagang natuyo, parang kina kinain ng insekto. At yung insekto na 'yon, napakabilis mag-produce. No? So ibig sabihin, kung yung insekto na naipasok, 'di ba? na hindi na detect at na nakarating sa mga pananim natin, naubos yung buko sa Batangas, naubos yung buko sa Quezon. No? It took a while bago malaman dahil hindi ko nakikita yung mga insekto na yan. Ngayon, kung sinasabi na kakainin niya ng customs o nung uh, Bureau of Plant Quarantine, hindi po kinakain yan. I am a witness to this, no? Yan po, eh, at a certain time, kapag nakuha after the flight, ah... Uh, dinidispose po nila. Doon po sa may nayong Pilipino area, dati meron silang area ron. Doon po yan, uh, meron po silang parang mini incinerator doon at uh, meron silang dumping area. Doon po yan dinidispose. No? Uh, hindi rin po yan uh, pwedeng uh, kainin nila dahil hindi nga po Uh, hindi nga po alam kung saan ang origin, kung saan man yan. Eh. No, maski sabihin nyo, binili nyo sa kung saan grocery sa abroad. Eh, hindi po talaga safe yan. Kung kaya alam na mga airline, ng mga flight crew, na bago wala magdala niyan, at sa uh, ang reason lang na sinasabi nila, sobrang mahal nga raw po na si Buyas dito. Kung kaya nag uh, sila sa abroad sa Riyadh at sa Dubai at kanilang ipinasok dito which is bawal. Ah, uh, pwede kayong magpasok niyan mga ganyan kung meron po kayong import permit na dadaan pa rin sa Bureau of uh, Planta Quarantine. Ganyan po 'yan, no? So kung hindi niyo po alam, eh sinasabi ko nga po, no? Huwag po tayo mag uh, maging uh, maging inosente sa mga batas na pinapatupad sa ating paliparan at sa iba pang mga paliparan sa buong bansa no so hanggang sa susunod pong sabado ay uh, patuloy po kayong umantabay sa aming himpilan ito po ang inyong lingkod mabati na magandang hapon Raul Esperas ang tabayan niyo po ang susunod na programa El Pueblo Publico with uh, master Ryan Lau